Good morning guys. So dito tayo sa Cartimar ngayon. Mamimili kami ni Daddy. Go grocery tapos sa palengke. Mga pagkain ng dogs and some gulay-gulay. Hindi ko napalitan yung battery. Lobat na pala to. Ayun. What time is it? 9:04. So meron pa naman yan. Yung mga tira pa naman siguro. Charot. Maganda kasi mamili dito mga 7, 8, gano'n. Pero anyway, tingnan natin kung ano mabibili natin. First stop guys, dito sa manukan. Leeg ng manok. Pwede pong pa-chop? Pwedeng i-chop? Okay po. Thank you. Pangkain. Hindi, mga maliliit lang po. Magkano kilo niyan, Nay? 70. Mura. Sige po. Makikitchop na lang po. Ito oh. Ayaw mo ba? Magkano sa mga buto, kuya? 100? 1 kilo? Ilang piraso ang 1 kilo? 50 pala isa. Mahal. 87. Nako. 87 yung dalawa. No. 128. Sige kuya, mahal pala. So dati mga mushroom. Lotus Ang tigas nito eh. Pero kinakain nila eh. Kuha tayo nito. Magkano sa inokin nyo? 40. Kuha tayong dalawa. Labong gusto mo. Bamboo shoot guys oh. Sarap yan. Ano to ate? Nakita ko to sa mga Chinese, Korean, Hindi. Ano to ate? Ano bigyan mo bawang kay Mami? Kuchay flower po. Kuchay. Kuchay flower. Parang masarap siya. Ano bigyan mo bawang kay Mami? Lilit to. Lilit na Baguio Pechay. 1/4 daw na Saan na ito? dahil pa na siya. 1/4 na balik mo dahil. Yan po yun na. Ito. Wait lang. Akong pechay. Pechay. Ate Ito. Isang kilo pa sa traffic. Tsaka leeks ate. Isa lang. Ay, meron ka doon. Hindi yan yan. Ay, hindi ba? Ano yun? Garlic. Pero semi-tsura niya, Hindi pala leeks yun. Yes, ma'am. Meron na po. Tsaka yung yung radish. Radish? Yung maliit lang. Radish. Wait lang. Tsaka lang. Tagabit-bit ko dyan ka lang. Yung ganito, Kano? Magkano bigyan mo sa kuryente? Korean radish. Ito lang. Okay na yan. Kaya ito isa. Ano pa? Ano ba? Ito ano to ate? Yung main siya. Romaine. Oh, yan na lang din. Okay na siguro yan.
Sarap ng mga gulay. Kaso baka mabulok lang pag nag-stuck ako. Ito nga oh. Flour ng... Oh, ano ba to? Basta. Sarap gulay. Ayan ang ano dito guys. More on Chinese, Korean, Japanese na namimili dito. Bili lang akong taho guys. Ito yung sikat na bilihan ng taho dito sa Cartimore. Ang daming ano. So, Add-ons. ano na ako, nagtanong. Sa brown na lang ako te. Ano, meron magkakaroon ng, posibleng magkaroon ng opening. Kung gusto mo ngayon, Pauwi na kami guys. Hindi na ako dumiretso dito sa supermarket kasi yung leg ng manok baka kumatas na eh. Baka bumako. Ayun, mamaya na lang siguro after lunch kami mag-grocery dito ate. Basta ang importante is nabili ko na yung pagkain ng dogs. Then mga gulay-gulay. So okay na yun muna. At ang init grabe. Stop muna kami sa ano guys. Naku, patay. Lalabas ata. Sorry. Harap ba kami? Ayan, nasa loob kasi si daddy. Pinabili ko muna ng breakfast. Hindi na ako makapagluto ng breakfast. Wish ko lang hindi. Makalabas naman ata sila ate. So ayan guys. Tapos na silang mag-breakfast mag-ama. Ayan, ito lang naman sa akin yung ever favorite ko sa na egg dessert sa McDonald's. And then, ito yung mga napamili natin. Nag-try ako nung ano, taho. Ayun o. Daddy, buksan mo nga itong taho. I-try natin. Mag-try. Bumili para i-try namin. So, medyo mahal siya. 60 pesos for hot taho with brown pearl. Pero iba-ibang toppings doon. Merong mga nata, kung anik-anik pa. Pero yung ano lang sa atin, regular taho lang na may brown pearl. Diba, Maggie? Tapos, dumaan ako doon sa katabing tindahan. Ay, doon din sa binila ko ng taho. Bumila ko na itong winter melon juice. Ang winter melon pala, daddy, ano? Yung ano nga sa bahay kubo, ano yun? Ang gulay doon, na parang upo. Ayun o. Mamaya guys, pag nalala. Hindi. Basta mamaya. Tapos, itong soya milk. So, ayan. Maliit lang kasi pag malaki din ang ubos. And then sa Korean grocery store, yan, bumili ako ng sesame oil. Tapos itong vegetable cream soup. Pang madalian lang. Tapos ito, try ko tong curry. Ayan. Gusto ni daddy ng curry daw. Tapos yan, bumili ulit ako nitong ano, tteokbokki sauce. Then, itong sausawan ng steak kasi meron pa kaming steak dyan. Then kimchi, ayun lang. Tapos malunggay para sa doggies, tapos talbos ng kamote para doon sa hipo na binili ko, then patatas para sa chicken curry nga. Then dito is leeks, ano to, yung mushroom, enoki, tapos cucumber, then bell pepper, pechay, and then yun lang, leeks. So that's it guys, yun lang binili ko. Tikman mo na de. Not yet. Parang toko na. Parang marinated sa soy sauce na toko na. How is it? Hindi masaya. Hindi. Para sa tunay kong nagtataho. Ay, hindi ba? Super tamis. Parang Ay, iced tea lang yung ano eh. Artificial. talaga ba? Artificial taho. Hindi nagustuhan ni daddy. Hindi daw matamis. Okay lang sa akin. Parang iced tea eh. Hindi, okay sa akin yung ano, tamis niya. Ganyan lang. Parang arnibal na nabuhusan ng tubig. Kasi sa magtataho, di ba, super thick nung arnibal niya. Ito ano. Pero okay sa akin. Mas gusto ko to. Tapos yung ano niya, yung pearl niya, parang sa milk tea. Sarap. Ay, kami! Gets mo? Aray ko, magi. Sarap siya in fairness, guys.
Sarap nito. Medyo mahal lang. Pag plain taho, 35 pesos. Mahal no, kasi sa nag-alala ko is may 10 piso ka lang, may taho ka na. Sarap. Alam niyo yung bata ko, siguro around mga 7 years old, 7 to 10 years old, super hate ko yung taho. Kasi, yung, ito pag nadudurog na. Kasi yung magtataho naman sa ano, sa probinsya minsan, kapag bumili ka, yung hinahalo nila, dinudurog nila, eh ayoko no, kasi mukhang suka. Kaya diring-diri ako dati sa taho. So, ayun, kapag bumibili ako is, gusto ko yung ano niya, yung pag-scoop niya is makakapal, guys. Di ko alam kung saan ako titi kasi phone lang yung gamit ko. Ganyan kakapal yung ano, saan ko pala rin. Ayun na. Yung pag-scoop. Kasi pag yung regular magtataw kasi nasa kalsada is super thin ng ano nila, 'di ba? Pag scoop nila, kaya minsan ang bilis madurog. Tapos hahaluin pa nila kasi yung arnibal nila very thick. Kapag ginawa nila, hinahalo nila, natudurog. Ito okay lang sa akin. Super duper sarap. Ayo, tofu, taho. Ito mga purse ko. Ito lang pala ako ng almusal eh. All the naubos ko guys, sarap, promise. So yung ano ko, egg dessert, hindi ko na ano, isang kagat lang. Kasi dito pa lang, ang dami madami na pala, so worth it naman siguro yung 60 pesos niya. Ayan, kaya busog na tayo. So that's it. Ayun, naalala ko na rin guys kung ano yung winter melon, ano pala siya, kundol. So yun, kundol, patola. Kaya sinasabi ko kanina, nasa bahay kubo na ano, na gulay. Ayan, juice. Pwede tayong gumawa ng milk tea, kaso wala lang tayong sago. So i-prepare ko na yung ano, pagkain ng mga aso ko. And then ito ilalagay ko kasi ito, bumili akong malunggay. Ayan. Ayan, papasok na siya guys sa store. Sa school. Sa school. Magko-commute lang siya. Alam niya naman. Alam mo na, ano sasakyan mo? Ebang lister. So, ayun nga guys, pinag-commute ko lang siya para matuto kahit papano. Pero hanggang dyan lang sa ano. Hanggang dyan lang sa store. Kasi madali lang naman eh. Isang sakay lang. Tatawid lang. And then, ayun na. Pero pupunta ako mamaya. Magpapakain lang ako ng aso. Ayun, nagluluto lang din kasi ako ng pagkain na muna. And then, magpapakain, maghuhugas, maliligo. Yun. Tapos mag-ano kami ni daddy. Mag-grocery pa mamaya. So, ayan din ako magluluto ng kanin. Okay na ito yung tira namin kagabi pagkain nila. Then, lalagay ko na lang yung malunggay doon sa niluluto ko. Mamaya na ako magluluto ng ano, ng ulam siguro namin kasi nga mag-grocery kami pa sa labas na kami kumain. Tawa ko ng tawa nung isang araw kasi ang aga-aga niyang ang aga niyang naligo, siguro mga hindi naman actually maaga kasi usually naliligo lang yan pag matutulog na eh. Or kung may pasok, pagpapasok tapos pag matutulog na. Nung bakasyon, isang beses lang naliligo yun. As in, super duper tamad guys. May ganyan din pa kayong mga anak na lalaki na ang tamad maligo. So, maliligo lang yan is pag matutulog na talaga. So, nung isang araw nga is, nagtaka ako, alas 3 pa lang. Naligo na siya. Sabi ko, alas 3 alas 4. Ba't ang aga mo naligo? Sabi niya, nahihiya pa siya sa aking magsabi. Tapos sabi niya, naamoy ko kasi yung sarili ko, ang baho. As in, literal daw talaga. Kasi nagsiselfie siya sa kwarto niya, nakaganon ata. Inamoy niya daw yung yung kilikili niya. As in, doon ang gagaling yung amoy. So, yun ang inaantay ko na malaman niya sa sarili niya na yung amoy niya ba ng mga nagbibinata is iba na talaga. So, simula ngayon guys, pag simula nung day na yun, is pag naligo yan talaga, ang tagal-tagal na. Grabe, kuskus dito, kuskus doon. Talagang inaayos niya daw talaga.
Diba? Akala niya ata or akala ata ng mga anak natin is talagang nagbubunga nga lang tayo sa mga sinasabi natin sa kanila. So at least ngayon napatunayan niya yan, tama ako. So ayun. Wala lang, natuwa lang ako guys, and na-share ko lang. So ito ang ating menu for today para sa ating mga minamahal na fur bebes. Ayan. Yung ano, adobo. Ano lang yan, suka, toyo, and yun na. Oops. Nalagay ko na yung malunggay. Kasi gusto ko laging may gulay yung pagkain nila. Tapos magpapalamig na tayo ng pagkain nila kasi tanghali na. Twice lang naman yan guys kumakain. Dapat umaga, mga 10, ganun. And then, hapon. Ayun, tawa ko kagabi talaga eh. Naggano lang sila, nag-dog food lang sila. Eh, may tirang corn beef si daddy. Hinalo ko sa ano, sa dog food nila. Yun, ubos. Kaya minsan, kailangan gutumin din ng mga to eh. Nag-iinarte minsan eh. Or minsan kasi talaga nananawa na sila sa pagkain. Kaya, yun. Kasan lang natin para maluto na. Wow, ubos ni Poknat. Ayan guys. Gustuhan nila yung ano. Adobo rice. Adobo with malunggay. Adobong leg ng chicken. Ba, si Kami nakikishare pa kiyong oh. Sarap yung. Simutin nyo yan ha. Simot. Simot! Kami! Kali! Simutin yan. Ayun guys, tapos na ako sa labas. Mag-edit na muna ako ngayon bago kami mag-ano ni dati. Grabe na yun. Ma-oily ng aking face. Sorry sa ano. Naririnig kayo, ito yun. Electric fan ko. Maliit. Pero effective. Yeah. Edit lang muna tayo kasi wala na tayong walang mapapanood kayo. Walang mapapanood. Dito tayo guys mag-grocery sa cash and carry ngayon. Iwas tayo ng mga pila-pila. Dami kasing tao dun sa Pure Gold eh. As in lagi. Lalo na bandang hapon na. Ay, nag-work pala ako sa Jollibee dito dati guys. Cash and carry. Ito yata yung last ko, di ba dati? Jollibee, oo, Jollibee cash and carry. Hindi yung sa PICC. Hindi. Yan. Oo, wala nang kwenta halos yung ano. PICC, bago ito. At kaya ito yung last ko na ano, itong cash and carry nga. Ayan. Yung sa PICC kasi parang months lang, 3 months lang ata ako doon kasi nagsara na siya. Sinara na siya gawa ng inano yung parang nirenovate din. Nirenovate. Yeah. Ayun. Anyway, I'm so gutom na. Kailangan kong lumafang. Hindi na rin ako naligo na muna guys. Mamaya na bago matulog. Ayan. Naka-2 ligo naman ako kahapon eh. Hindi na rin ako naglagay ng kung anik-anik sa mukha ko. Kahit serum, di nga ako naglagay ngayon. Sobrang katamad. Ang dami din selections ng ano dito. Oh. Gulay. Inaasar niya ako dyan sa ano. Lagadera ko. Ayun. Gawa kami ng Ace. Ito lang yung nabili namin. Lagadera. Tapos itong ano niya. Ngipin sa ano to daddy? Ito sabaw. Sabaw ay dyan, sabaw. Ay dyan. Ewan ko sa'yo. Sabaw. Basta ito sa ano ba yan? Sa ano? Hello ka. Sa Tapos mga ano. grinder. Yung grinder. Angle grinder. And then ito para dun sa vanity ko. Kasi yung 4 nun ginamit ko sa bazaar. Para hindi ko na ibalik. Hindi na lang ako. Ang extra basahan. Ito. Hindi, isa pa. Ala, lagot. Yun lang. Baka nasa ano pa. Ayun. Extra basahan. Then, bumili ako ng lagayan ng... Ano ba yun? Buzzer.
kutsara. Kasi yung kutsara dyan sa loob ng lagayan ng platis. Bumubulwak. Bumubulwak. Ana? Masikip na. Tapos, eto. Ang dami kasi. Wala nga yung mga kutsara eh. Tapos, eto. Apron. Ayan. Kasi ako na yung ano sa kusina, diba? And then, ito lang guys, pamili namin. Ayan, plain yogurt. Kasi may lulutuin akong food. Chicken. Mamarinate ko dyan. Tapos, yung mga essentials lang talaga, yun lang, isang bag lang. O, diba? Yun lang. Walang ano yan. Walang mga noodles yan, oh. So, meron lang ako dito yung rose bowl na sardinas. Kasi wala yung red. Yung gold to. Gold pero green. Yan. Tapos, ito. Kasi kailangan ko. Then, ito. Delimundo. Para sa breakfast minsan. Then, suka. Toyo. Tapos, pang prito-prito. Yan. Kasi pang gisa ko is, ano eh. Corn oil ata yun. Something ganun. Then, ito yata, laruan ng mga doggies. Then, bagoong balayan. Yan, panggulay-gulay. Tapos, San Marino. And Century. Tapos, yun, pang prito-prito. Ayan. Tapos, sabon. And then, ano ta? Bleach. Panlinis. Yun. So, that's it guys. Yung grocery namin. Ay, ito pa pala. Kasi, ayun o, tingnan nyo, sobrang namumuti na yung floor namin kakakuskus ng mga wiwi nila. So, sabi ko, yan ko siya, i-floor wax ko siya para maging shine ulit. Kaya bumili ako ng dalawa. So, yun lang guys. Ay, ito pa pala, egg. Ayun, tsaka sa Ace Hardware ulit. Bumili ako nung grill. Yung grill na pan. Yung ganyan na. Tapos yung griddle na yan. Griddle ba tawag dito? Sa grill. Yan. Ganyan-ganyan. So, yun lang. No, pagod na pagod, no? Ha? Pagod na pagod ka? Sinira niya yung ano. Ano niya? Yung screen dito. Loko-lokong group na to. Kasi nasarado daw, sabi ni Ate Tessa. Pili niyang binubuksan. Yun. Ginasab niya. Sira na. Loko, talagang group na to. Ayun guys, nagluluto lang ako ng dinner namin. Yan, yung curry. Otogi curry. Stephen Curry. Ayan, dito na pala yung anak ko na nag-duty. Medyo naulanan kasi inabot ng ulan, syempre. Yan, gutom na daw siya. So, ito na lang inaantay namin. Pero bumili si daddy ng Chicken Joy. Kasi akala ko hindi ko magagawa to. Eh, nakalabas na kasi yung chicken eh. So, tinuloy ko na lang. Ang tigas pa kasi kanina nung manok. Tapos, nag-text si Chris na gutom na siya. So, pinalabas ko na si daddy. Hindi ko bumili ka na lang ng At least may sabotan. chicken joy. Oh, parang sauce pang sauce. Yan, kaso maanghang to anak. Yan, tapos lagay natin yung onion. Gusto ko sa onion na crunchy pa. Then, yung bell pepper. Yung to guys, binili ko kanina sa Korean restaurant na curry powder. Yung otogi, yung dilaw, mamaya pakita ko. Kaso, hindi siya masyado maanghang. Dinagdagan ko lang siya ng chili powder. Kasi pag sinabi mo anghang, gusto ko maanghang. Hindi yung joke na maanghang. So, yun na lang. Simmer ko na lang ng konti kasi malambot na yung yung potato. Ano lang naman to? Chicken breast. So, yun. Ganda ng kulay. Yummers. So, ito yung ginamit ko guys. So kalahati lang yung nagamit ko kasi konti lang naman din yung chicken. So, pwede pa yan. Mamaya, itabi ko. Let's eat! So, doble-doble yung ulam natin today. Pero kaya lang yan. Kasi ito, gutom na gutom daw. Yan. Spicy din pala yung chicken. Spicy na to, spicy pa yung chicken. Pero, carbos. Let's eat guys. Hindi na namin to sinundo sa Hindi na ako pumunta pala sa store. Kasi pagdating namin ni daddy galing grocery, nag-prepare na ng
Pagkain ng dogs. Let's try naman na. My father's son is serving. Bless the Lord in this service for God. Receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Ayun. So, tinatanong ko si Chris kung anong ginawa niyo doon. Anong ginawa mo sa store? Nagupit ng bubble wrap tapos ano, nagbantay. Ano pa? Bukas pumasok ulit doon kasi may shipping. Ikaw mag-pack ng mga ano. Madali lang. Kain tayo. Punta na naman ako mag-isa. Mag-isa siyang pumunta kanina. Pero pag uwi, hindi mo alam, no? Alam ko, kaso madilim eh. Warning wipe. Ay, kabayo. Buti naman kung andyan yung bike ko. Wala. Nak, pulutin mo, anak. Mga tapakan mo. Bigyan mo na lang dito. Kung dito bike ko, mas madali Tissue. lang yan. Bigyan mo dali. What? What? Nasusunog. Mainit. Mainit o manghang? Nasusunog. Mainit. Mainit. Kain tayo, guys. May ina-upload akong vlog. Siguro mga 9 tapos na yun. Bilang mo na kayo bagong alarm clock mo. Bakit? Alarm clock ko dyan, di na gumagana. Gumagana siya, yung alarm lang hindi gumagana. Ilang beses ko na tinry eh. Sarap. Alright. Ano ba gusto mo? Aray ko. Kumain na kayo eh. Ulo niya. Yan, desperate yan. Biglang mga Ayun pa, ayun pa. Agawin niya bigla yan. Oo. Nag-iisip. Oh! Lol. Nalaki na kita eh. Naka-shirt eh. Loko, paknit. Ay, tawak-awak mo lang. Ganong tatalunin eh. Loko, paknit. Ala, ano na pala to? Oh, laylay na dong ano natin. Oh, ito isa pa. No. No. Di ba kumain na? Di ba finish na? Sige na pa. Meron din doon, nakasungaw pa. Life with dog. Kaya na si Paknit. Ayun. Ayun na yung bandit. Yung. Sigurot din daw, daddy. Kasi yung din naman ang ano yun eh. Head count tayo, guys. Ayan, kompleto sila. Si Kali, tsura naman ni Kali. Dalagang Pilipina. Bukang ka. Ayan, yan si Maggie, yan si Poknat, ayan si Groot. Daddy, kalagay mo na si Groot. So, ayan, ano natin ng konti. Ito, iurong kasi pagka middle of the night, andito na sila lahat sa kama namin. Nakikisiksik, giniginaw na. So, yan, dyan lang sila. Ayan, nakapag-freshen up na rin kami ni Daddy. Si Chris, kanina nakaligo na ulit after kumain. So, tulog na ata. So, ayun, that's it for today, guys. Wednesday na naman tomorrow. Maaga kaya ako magsimba bukas, Daddy. Tapos, maaga din tayo pumunta ng ng Divisoria, na? What you think? Maaga na lang ako. Hindi, pag maaga wala pa yung, kaso baka mga 10 naman nagbubukas yung diba? Yung mall. Sa dati pa rin, oo. Kasi maghanap kami nung gown. At sa 26 nga, may event akong pupuntahan, yung anniversary nung dinidistribute kong product. So, kailangan naka-gown. Wala pa akong gown. Anong petsa na? Ayun, 21 na ako. 5 days na lang. Si Daddy, hanapan ko pa rin ng coat and tie. So, kailangan maghanap na kami tomorrow. Sa DB lang para mura. Madaming doon. RTW. Ready to wear na ng mga gown, diba? So, sana makapunta kami tomorrow, guys.
Wish ko lang sana makapagsimba ako ng maaga din. Para at least kahit mga 10 AM kami uwalis, diba? So, yun. Yun lang balak ko lang tomorrow. That's it guys for today's vlog. See you again bukas, ha? Wish ko lang may ma-vlog na akong maayos-ayos bukas. Bye!